Ipinagdiwang ng Pampangas Best ang 50 taon nilang tagumpay sa industriya ng meat processing. Bilang pasasalamat, isang gabi na puno ng saya ang kanilang inihandog sa kanilang mga business partners, dealers at distributors. May ulat si Angelica Simpao. Nangunguna sa bawat puso ng Pilipino, partikular na sa mga Kapampangan, ang natatanging sarap ng tosino o pindang. Lumipas man ang 5 dekada, hindi nagbago ang lasa nito at nanunuot pa rin ang linamnam at sarap ng tosino na inumpisahan ni Apong Lolet o Lolita Hizon. Pero nag-start ang Pampangas Best. Actually, it's out of the intention to help yung neighbor ng parents namin at that time who was a meat vendor. Hindi na ibenta lahat ng pork niya, so she offered it to my mom. Dito nagumpisa ang pagkilala, pag-usbong at pagbibigay saya ng Pampangas Best. Kinilala ang Pampangas Best hindi lamang sa mga kalidad na produkto nito, kundi pati na rin sa kalidad na pakikitungo ng kumpanya sa kanilang mga empleyado, dealers, distributors at business partners. Isa si Rubio Austria sa naging empleyado ng Pampangas Best. Bilang pahinante ng 20 taon noon, ay distributor na ito ngayon. Dumalo si Rubio bitbit ang kanyang may bahay at 3 anak na pawang nag-aaral dahil na rin sa tulong ng Pampangas Best. Opo, sobrang saya po. Hindi po namin expect na masasali po kami dito ngayon. Bali, sila rin po tumulong sa amin para mag-distributor po. Sila po nagpahiram ng mga truck. Dumalo rin ang mga distributors at dealers mula Visayas at Mindanao, maging ang mga kasosyo ng nangungunang industriya ng pagawaan ng tosino at iba pang meat products. Maging sa Davao City, sikat ang Pampangas Best Tosino, kaya naman bumiyahe pa mula Mindanao at nakiisa si Crizaldi Cortez sa gabi ng pasasalamat. Hindi lang daw magandang kita ang naiambag ng Pampangas Best sa kanya. Enjoy tsaka masaya. Tsaka marami kang matutunan. Kabilang sa tagumpay ng Pampangas Best ang bawat Pilipino, bawat empleyado at bawat business partners, kaya naman binigyang parangal din ng natatanging top dealers at distributor ng taon. So much joy, overwhelming. We cannot measure because the objective before just feeding a big family, it now feed the whole country and Filipinos all over the world. Bilang pasasalamat, nag-perform din ang ilang sikat na artista tulad ni Aubrey Miles at ni Sasa Dagdag. Sa paglipas ng 5 dekada sa industriya, pinatatag ng panahon at pagsubok na nalampasan ng Pampangas Best. Samantala, inaasahan sa pagpasok ng taong 2018, magkakaroon ng bagong business model ang Pampangas Best na dapat abangan ng taong bayan. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.